Ayan. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng Kapampangan Pork Umba. Ayan mga ka-foodies, at meron tayo ditong broccoli, mixed veggies at rice. At drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, bago po kami kumain ni BBM, panoorin po natin. Mga ka-foodies, meron pong bagong update ang Tongits Go. Ito po ay ang 618 tournament event. Dito po ay maraming nakahandang mga rewards tulad ng Ghost Stars at Diamonds. At syempre, para po makapag-register sa 618 tournaments ay kailangan po natin gumamit ng Diamonds. At dahil karamihan po sa atin ay walang sapat na Diamonds, lalo sa mga bago pa lamang sa Tongits Go, ito po mga foodies, magbibigay po ang Tongits Go ng gift codes para sa mga 3 Diamonds at tournament tickets. Ito po ang code mga ka-foodies, kopyahin nyo lamang po at tuturuan ko kayo kung paano mag-redeem. Kailangan nyo lang po itong ni-redeem agad dahil sa limited po ang gift code, kaya dapat po makipag-unan po tayo sa pag-redeem. Ang gagawin nyo lamang po ay punta po kayo dito sa more at i-click itong gift code, tapos i-type nyo lang po ang gift code na ibinigay ko kanina at i-click ang confirm. Ayun mga ka-foodies, makakakuha na tayo ng libreng diamonds at ticket at hindi na natin kailangan magbayad. Pagkakuha natin ng diamonds or ticket, pwede na po tayo mag-register. Punta lang po tayo sa tournament, tapos Tongits. Dito po sa Showtime, Tournament 618. Try natin dito sa Tongits tournament at pagka-register ay hintayin na po natin kung anong oras mag-uumpisa. Ganun lang po siya kadali mga foodies. Para sa mga walang diamonds or tickets, gamitin lang po natin ang gift code. At para sa mga manlalaro na palagi nakaka-experience na paglalag, lalo na kapag maganda ang laro at bigla na lang po madidisconnect, ito naman po ang solution dyan. Kailangan natin i-bind ang ating cellphone number sa ating account. Para sa pagbabind, pindutin lang natin ang profile at makikita natin ang security center at dito po ay makakakuha po tayo ng libreng 50 diamonds. Click natin at ilagay natin ang cellphone number at pindutin ang get code. Pagkadating ng code ay i-type lang natin dito at i-confirm. Pagka-confirm po ay magsiset lang po ng password para sa account natin at makikita natin ang associated successfully na siya. At nasa inbox po yung 50 diamonds rewards natin. Punta lang po tayo sa inbox para i-check yung 50 diamonds at i-collect lang natin. Para sa pag-login naman po, gamit ang cellphone number, i-click natin TG account, tapos lagay lang po natin ang cellphone number at yung password naman po na nilagay natin kanina. Sa ganitong paraan po, mas mabilis ang ating paglalaro at maiwasan ang paglalag kumpara kapag Facebook account ang gamit natin. Ganun lang po siya kadali mga foodies, kaya tara na po sa 618 tournament events. At para sa mga hindi pa po naka-download sa Tongits Go, nasa description box po namin ang kanilang link. Hayan mga ka-foodies, kung di pa po kayo naka-download, download na po kayo sa Tongits Go. At nasa description box po namin ang kanilang link. Yes mga ka-foodies, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Mangantam kay Kapampangan. Manganta na po. Opo, takman tayo ing Kapampangan. Kapampangan Umba. Ayan. Sa mga gusto pong makita kung paano iluto yung Kapampangan Umba, na nasa description box po namin yung link. Paki-check na lang po yung link. Kusinang Kabalen. Ayan. Yes, mga ka-foodies, ito ang unang subo Ay, natin. nga pala, no? Alagyan muna natin ng sarsa. Sarap. Ayan. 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 Ito. Ay! Ang lambot mga ka-foodies. Sobrang lambot. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain po tayo mga ka-foodies. Makanta mo. Lambot. Lambot. Sarap, no?
Sarsa pa lang ulam na. Tsaka nilagyan siya ng bulaklak na saging. Saging niya ba ito? Bulaklak na saging. Mm. Sarap. Ang balak mo. Ang sarap. Lagyan mo nito. Sarap ng sarap. Sobrang lambot ko. Hachichi. Chichi. Taba is life. Baboy is life. Sabi nga ni Magis Cuisine. Lambot. Sarap. Ay, big. Ano tayo po na yan?
Sarap. Hindi makapagsalta sa sarap, no? Lambot. Kaya i-visit nyo na po ang Kusinang Kabalen. Ayan. Para makita nyo yung Kapampangan, lutong Kapampangan po. Yan, Kapampangan Pork Humba. Sarap. Sarsa pa lang talaga. Yung mga kinakain namin, mga kapudibis. Hindi nyo makikita Oo. kung paano niluluto yung mga kinakain namin sa mukbang. Oo. Ang dami kasi nagre-request. Meron mo na to. Salamat po. Sarap. Sarap nun, hindi nakapagsalita. Ayun mga food ibis, naubos po namin Kapampangan Pork Humba. Ayan, pakivisit po ang Kusinang Kabalen para po makita po ninyo kung paano po iluto ang mga kinakain po namin. At syempre, mag-subscribe po kayo sa YouTube channel po niya at sa Facebook page po, mag-follow na po kayo sa kanya. Kusinang Kabalen. Yes, mga kapudibis, gusto ko lang po magpasalamat sa last natin nakakulab na si Tita Mads Opo. Ellen. Sa mga hindi pa po nakapanood kay Tita Mads Helen, please balikan po natin siya at syempre mag-subscribe at mag-follow na din po kayo sa kanya. Mads Helen po. Yes, mga kapudibis, sa susunod na po tayo mag-shoutout. Kaya mga kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie, Instagram ng The Foodie, at syempre, Tong It's Go po. Mag-download na po kayo sa mga hindi pa po naka-download.
At the Foodie B Vlogs po, mag-subscribe na din po kayo. At TikTok ni BBM. Yes, mga Kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to So like, share, and subscribe. Thank you. I love you.